tuturuan ko kayo paano mag-download ng sound effect. So, simulan na natin. Ngayon guys, nandito na tayo sa ating CP. Yan. Ngayon ay, tuturuan ko nga kayo ng paano mag-download ng sound effect. So, yan. Mag-search na tayo ng MP3 Juice. Yan guys. Naubo na ako guys. So yun. Yan. Search tayo ng para kung paano, dyan, search lang kayo dyan guys, kung paano download kayo. Search natin sa crying sound effect. So, guys, kung hindi ka pa nakasubscribe guys, mag-subscribe ka na kasi mahirap. Guys, so, ayan na guys. Punta tayo sa file manager. Punta tayo sa file manager. Yan, file manager. So, audio. Ayan na guys. Guys, huwag kalimutan mag-like, share, on mo na yung bell para update ka sa mga video. Higit sa lahat nakasubscribe. So, peace out.